Hello! Welcome back! So, ayan, for tonight's video ay exciting to. Na-excite ako kasi nga mag-a-unboxing tayo. So, no one left to run. Oh, trying to buy the time. We know it's all done. Take a bow, you win. Oh, swim against your tide. this is the first time na mag-a-unboxing ako through vlog, ganyan. So, ayan, exciting na. So, medyo mabigat at malaki-laki din yung a-unboxing natin. Sabi ko ng bigat. Ayan. So, ayan. Opo, ito po yung i-unboxing natin tonight. Oh my God. Ayan. So, 5 in air couch. Ayan, ito yung i-unboxing natin ngayon. Sobrang bigat talaga. Ayan. So, finally, dumating na siya. So, ilang week ko din itong hinintay. So, kanina hinati siya ng supplier ko. So, shout out sa iyo, friend, Nia Pelengong. Ayan, she's my friend and classmate ko siya before. Ayan, shout out, girl. So, ayan, ayan, sobrang nasasayangan akong i-unbox kasi ganda ng packaging nila. Ayan, so, sobrang safety yung packaging. Oh. At saka ang bigat. Ayan. Ang ganda nung carton niya, pwede mo siyang lagyan ng Kaya kung mag-unbox kayo, huwag yung itatapon yung carton. So, ayan. Meron siyang mga dito, mga instruction, ayan. Paano siya gamitin, ganyan. So, meron siyang 5-way dito kung paano siya gamitin sa grito. Ayan. Okay. So, ayan. Unang-una is, pwede siyang ganito. Pwede mo siyang tupiin, tapos 2 layer yung uupuan. Pwede din siyang ganito, 1 layer lang. Pwede din siyang higaan, ganito. Ayan. So, mas gusto ko yung upuan lang, ganyan, di ba? Meron naman na kami. So, nabili ko siya through online. Doon nga sa supplier ko, kanina. So, 1,500. Ayan. So, ayan yung unboxing na natin. Saan ko ba ito? Saan dito? Dito ko siya bubuksan. So, sobrang safety ng packaging nila kasi nalibay ko. Ayan, charan! Ayan, bukas na. Ayan. Ay, kunin natin siya. Sabi ko, ang hirap ilabas. Saglit lang. Ang bigat. Ayan. So, ayan. Kaya palang bigat kasi ang laki. So, heto siya. Ayan siya. So, wala pa siyang so, kailangan pa siyang pompahan. Ayan. So, padadalhin nila dito yung gagawin natin para na-assemble na siya. Kaya bukas pa namin makikita yung buong niya talaga bukas pa kasi hindi pa siya so ganito yung packaging sa ilalim. Ayan. So alam niyo ba para sa to? In case mabutas, meron tayong pang tapal dun sa butas. Ayan. Makapal to makapal. Oo. Ayan. So, ayan, bukas pa natin siya i-assemble kasi nga bukas pa dadalhin nila niya yung gagamitin natin para ma-assemble na siya. So, ibig sabihin, bukas pa natin makikita kung in totally ayos na talaga kung ano na talaga yung itsura niya. So, ayun lang, nag-unboxing lang ako this night. So, yun lang, gusto ko na. Saka guys, gusto ko yung packaging niya, gusto ko yung carton niya. In case, gusto ko siyang lagyan ng mga kung mag-unboxing kayo, huwag yung itatapon yung mga ganito niya kasi may pakinabang ba to? So, ayan lang. So, bukas tingnan natin. So, bukas
So that's all for tonight video. So kung baguhan ka pa man sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para always kayo updated sa mga videos natin. So bukas malalaman natin yung assemble ng ano natin. Ito, assemble to. Bye! And it goes a little something like